nako, nakakainip. Ilang oras na akong nagsaswipe. Ni isang match wala. Hindi naman ako pangit, ha? Ay, cute sana to, oh. Pero bakit parang mugshot yung profile pic? Swipe left ka sa akin. Ito naman, may picture na kasama ang mama. Ang sweet, pero no thanks. Swipe left. Next. Wow, puro branded, puro flakes. Mukhang mayabang to. Ay, swipe left ulit. Ito? Ay, simple lang. May ngiti na hindi pilit. Mukhang mabait. Pwede na. Swipe right. Uy, finally, it's a match. Hello, I'm Angelica. You can call me Ange for short. What made you swipe right? Opak! Nag-reply agad! Hello, Ange. I swipe right because of your eyes. Yung tingin mo sa picture mo, parang gusto kong lamunin through screen. Ay, grabe siya, oh. Diretso naman agad to. Palaban. May sense of humor din. Okay, game tayo dyan. Tingnan natin kung saan to aabot. Dear Love, ako nga pala si Angelica. At oo, Angelica nga ang pangalan ko. Pero kung tutuusin, hindi naman ako ganun ka angelic sa totoong buhay. Alam ko, cliché na, pero nagsimula ang kwento ko sa dating app. Hindi naman ako naghahanap ng the one o ng kung sinong magpapakilig sa akin araw-araw, tulad ng mga love story nyo dito sa Dear Love. Gusto ko lang ng kausap. Someone who makes the day a little less boring. Kasi to be honest, hindi na ako naniniwala na may matinupang lalaki ngayon. Yung mga sinasabi niyong loyal, sa totoo lang, sila lang yung hindi pa nahuhuli. Kaya ayun, ito ako. Pa-swipe-swipe lang. Minsan may makausap lang. Minsan, may makeme lang. Walang label, walang commitment, walang pressure. Hindi mo kailangang ikwentong buong buhay mo. Hindi mo kailangang ipakilala sa magulang mo. O di ba? No pressure. Kalma lang. Kasi sa dulo, pare-pareho lang naman tayong naghahanap ng pansamantalang connection. Tapos bahala na kung saan to hahantong. At doon ko nga siya nakilala. Si Gian. Cute naman siya sa profile picture niya. May tsura, mukhang madaldal. Kaya sabi ko, sige, try ko na to. Nagkita kami. And guess what? Malayo. Sobrang layo sa itsura niya sa display photo. Ayun, ending, na-catfish ako. Well, that's what I get for playing a game that I thought I already knew. Hi, Ange. It's nice to finally meet you. I can't believe na hindi na lang screen ang kausap ko ngayon. Oo nga eh. It's nice to meet you too. Ay, Diyos ko. Yung nasa picture niya parang ibang tao to eh. Ang dami palang tigawat. Tapos may balakubak pa sa ulo. Kitang-kita ko pag tumatama yung ilaw sa ulo niya. So, anong gusto mong kainin? Sigurado akong hindi ikaw. Sige. Wait lang ha. Pili muna ako sa menu. Go ahead. Anything you want, ha? Kahit gaano ka mahal, sagot ko. Okay. Ready to order? Yes. Okay. Waiter. Good evening. May I take your order? Ladies first. Good evening. I'll start with the burrata and heirloom tomato salad, please. And for my main course, I'd like the pan-seared salmon with lemon butter sauce. Cook medium, ha? And kindly pair it with a glass of Sauvignon Blanc. And for the dessert, I'll have the creme brulee. Thank you. How about for the gentleman? Hi. I'll begin with truffle mushroom soup. For my entree, I'd like the ribeye steak, medium rare, with a side of roasted vegetables and mashed potatoes. Could I also get a glass of Merlot, please? And for the dessert, the chocolate lava cake would be perfect. Is that all? Yes. Yes. All right. We'll serve the appetizers right away. Main course in about 30 minutes. Thank you. Merlot, ha?
Good choice. Oh, alam mo rin yun? Yep, I've dated a lot of guys na yan din ang order. Pero usually, mga old. Yung tipong hindi na alam kung saan gagastusin ng pera. Pero kapag kaedad mo, mojito or margarita ang usual. I don't know. Gusto ko lang talaga yung lasa ng wine. Medyo relaxing kasi. What's your job nga ulit? Architect ako. Based sa Makati. Sometimes lumalabas din ng bansa for international projects. Wow, big time pala to. Pero bakit ganito manamit? Mas maayos pa yung mga mannequin sa mall. Oh, nice to hear. Pero curious lang. Bakit nasa dating app ka? Wala ka bang jowa right now? Yun nga eh. Sobrang busy kasi sa work. Wala na akong time makipag-date. Naisip ko lang, baka maubusan ako ng oras. Kaya eto, sinubukan ko. Kailan nga pala yung last relationship mo? Mga 5 years ago. Wow, matagal na rin ano yung reason? Bakit kayo nag-break? Grabe naman tong interrogation mo. Part ng getting to know process. Paano ko naman malalaman ang present you kung di ko alam ang past mo? Okay, fair point. Lasted for about 3 years. Pareho kaming career-focused nun. Sobrang busy. Hanggang sa nawala na kami ng oras para sa isa't isa. So, we called it off. I see. Any chance of you two getting back together? I don't think so. She's married now. May kids na rin. Okay. How about relationship with the same gender? Nope. Never had one. Straight as a ruler. Good to know. May baka pang tanong? Sagutin ko lahat. Hanggat kaya ko. Any weird king? Whoa! Oh, akala ko ba kaya mong sagutin lahat? Wala naman. As long as both of us enjoy, I'm fine. Are you sure? Oh, I'm flexible. Willing to learn din kung may gusto ka. Boring. Kaya pala iniwan ng ex. Wala namang katrilti. How about you? Ibabalik ko sa'yo ang tanong. Fine. I've had 3 exes. 2 years, 3 years, and 4 years. All ended because of cheating. Uy, hindi ako sila. Kung babalikan ko pa, no way. Hindi ako ganun katanga. Relationship with the same gender? None. But I'm open to try. Weird kink? Of course, meron. Gusto ko yung dinuduraan ako habang may sinasabi sa tenga ko. Bad words, yung may gigil ba? And I like it when men moan. Kinda turns me on. Bakit speechless ka? Well, kahit sino naman siguro matutulala sa sinabi mo. Straightforward ka pala talaga. Kasi madali akong kausap. Ayoko yung nagpapanggap. 'Di ba? Mas okay to. Klaro, agad. Yeah. Good to know. It's just that hindi tayo ganito mag-usap sa dating app. Well, surprise! Sige. Sabi ko nga, flexible ako. Willing to adjust kung anong trip mo. Ayun yata yung order natin. Yep. Mukhang sa atin na nga. Here are your appetizers. Enjoy your meal. Sa totoo lang, may substance naman si Gian kausap. Mabait siya. Nakikinig talaga. Kahit kaano kakapeti o kalalim yung sinasabi ko, may sense. Hindi siya yung tipong puro pa-cute lang o nagyayabang. Pero, may pero talaga Nababother ako sa itsura niya. Ang daming blemishes sa mukha. Parang laging oily yung balat. Tapos yung buhok, greasy din. Hindi rin marunong pumorma. At yung pabango niya ay Diyos ko, parang pamahid ng lola ko sa likod. Kung pisikal lang, walang-wala si Gian kumpara sa mga ex ko. Sobrang layo. Hindi naman sa panglalait pero I've never been with a guy na hindi pogi. Kung i-describe ko si Gian, siguro siya yung tipong swangit. Swabe, pero pangit. Pero ewan ko, nalilito ako Kasi maganda ang laman ng utak niya.
May lalim, may kwenta kausap. At minsan, yun na rin ang hinahanap ko. Kahit ayoko namang aminin. Kaya ayun, after that date, I decided online na lang kami mag-uusap. Mas okay yung ganito. Hindi ako bored kasi may kausap ako at hindi ko siya nakikita. Bakla! Ano? Ibubook ko na tong flight sa Vietnam? Sayang yung seat sale, oh. Naku, mauubusan pa tayo ng slot. So, sige lang, i-book mo lang. Okay. Ayan na. Book! Ay! Oh! What's with the long sigh? Ewan ko, te. Sobrang bored ako lately. Gusto ko ng human touch. Gusto mo ng human touch? Halika rito, sasampalin kita. Hindi yan, bruhang to. You know what I mean. Oo naman, gets ko yan. Alam mo naman kung anong cravings ko, di ba? Nasaan na ba yung mga aura mo dati? Di ba dati ang dami mong 1 Callaway pilot? Ayun na nga eh. Nalaman ko na lahat sila may sabit na. And you know me, okay lang sa akin yung no label, casual, kahit fubo lang. Basta walang sabit and ayokong makasira ng isang relasyon. Wow ha! So may konsensya ka rin pala. Hindi ka full-time demonyita. Hoy, excuse me, may shift din ako minsan, no? Ngayon, ano balak? I don't know. Teka, yung kadate mo last time. Si ano yun? Yung Gian! Oh, anong nangyari? Hindi ka ba nakascore? I don't wanna talk about it. Bakit naman? Nakahanap ka ng katapat mo, no? Hindi eh. Ano kasi? Ano? Spill! Hindi siya pogi. Yun lang? Yun lang talaga ang problema mo? Grabe ka! Yung iba nga walang makadate tapos ikaw, pogi lang ang issue mo? Kasi, basta iba. Parang hindi ko kaya yung ganun. Ay nako, subjective ang pagiging pogi. Baka naman sa'yo hindi pogi pero sa akin oo. Dali, ipakita mo nga. Oh, eto, tingnan mo. Ay, pangit nga. Diba? Sabi ko na eh. Pero okay naman siya. Sensible kausap, may laman yung utak. Parang siya yung tipo na lalaki na pang-asawa talaga. Yung tipong kapag naging jowa mo, automatic Disney princess ka. Oh, ayun naman pala. Binibigyan mo na ng benefit of the doubt. Bigyan mo pa na chance. Ayoko. Okay, fine. Let's say hindi mo naman siya pang long term. Kung katawan ng hanap mo, and game din naman siya, edi go. The face, Hana. The face. Mag-lights off ka na lang, girl. Para hindi problema. Fine. I'll call him. That's my girl. Hey, you busy tonight? Not really. Why? Wanna meet up? I'm kinda bored. Sure. Coffee? No, hotel. Okay, you're the boss. After ng coffee date namin ni Hana, tinawagan ko na si Gian. In short, pinagtiyagaan ko na. Kahit hindi naman talaga ako attracted sa kanya physically. Ano magagawa ko? Siya lang ang available. Naging klaro naman ako sa intention ko. Nasabi ko, buti ko lang yun. One night stand kung tawagin. Dalawang isip ako. Pero deprived na ako sa human touch. Kailangan ko na talaga. Kaya walang ano-ano pa man, nag-book na siya ng hotel. Pagpasok ng hotel, nakadim na ang lights. Siguro naman, hindi ko na masyado makikita ang mukha niya. Pero mali ako. Pagpasok namin, parang pang-ospital ang ilaw. Kitang-kita ang lahat. Sinuggest ko na patayin na lang namin ang ilaw pero ayaw niya dahil gusto niya raw makita ang mukha ko. Wala akong nagawa dahil hindi pa ako nakakaporma. Bigla na lang niya akong hinila na para bang uhaw na uhaw din siya.
Halika dito. Grabe ka naman. Napaka-wild mo. Madalas lang akong nakapikit na para bang hindi rin gusto ng katawan ko ang nangyayari. Pero nagtatalo ang isip ko. Ginusto ko to. May kailangan ako sa kanya. Pero hindi ko inakala na siya pala ang magpapaandar ng bangka. Takang-taka ako dahil malayong-malayo ito sa pinapakita niya sa akin tuwing magkausap kami. Nagulat ako dahil yung kink na sinasabi ko sa kanya, inaalala niya. Walang pasabi. Pagdilat ko, nakita ko ang mukha niya. Ang pangit niyang mukha at takma niyang duduraan ang mukha ko. Kaya naman napasigaw na lang ako ng... Open your mouth. Gusto mo to, di ba? No! Ayoko na! Dear love, hindi ko carry. Kahit anong pilit ko, hindi ko kaya. Hindi ko kaya makipaghalikan sa taong hindi ko gusto. Lalo na kung hindi pogi sa paningin ko. Ang babaw man pakinggan, pero 'di ba? Yun ang totoo. Ayoko ng commitment, oo. At oo, madalas ako makipag-meet sa mga taong alam kong panandalian lang, pero kahit papaano, may standards pa rin ako. May gusto pa rin akong maramdaman. Yung kahit sandali lang, may kilig, may init, may something. Pero kay Gian, wala. Ni spark, ni excitement, ni konting thrill, wala. Kaya yung gabing yun, hindi ko kinaya. At pagkatapos nun, hindi ko na siya muling kinausap pa. At sa totoo lang, wala na rin akong balak pa. Hindi ko alam kung mali ba ako o sadyang hindi lang ako marunong magmahal ng totoo. Basta ayoko sa swangit!